So we are here now in the Capitol, guys. Ayan. Galing tayo sa ano, yung starting Ayala. Tapos nandito na tayo sa Capitol. Yan, Puente Osmeña. So nandito na tayo sa Puente Osmeña. Yan. No, Capitol. Yan. So tatakbo pa rin tayo, guys, kahit ano, umuulan. Rainy or shine to. Yan. Nandyan siya. Tamakbusin mo dyan, guys. Ano yung Paulo eh? Ayan, guys, yung iba pabalik na. Pabalik na sila, guys. Kami papunta pa. Ayan. Yung iba pabalik na. Ayan. Pabalik na yan, guys. Kami papunta pa doon. Papaikot pa kami, guys. Ayan. Ayan, paikot na talaga sila, guys. Ayan, guys, pabalik na sila, guys. Tayo, paikot pa rin tayo, guys. Papaikot pa tayo, guys. Ayan, guys, paikot na tayo sa 12, guys. 12 kilometers. Ayan, hey! Yes! Oh, paikot na tayo, guys. Ayan. Oh. Ayan, kuha ko na yung patrabki ko, guys. Ayan. Woo! So excited. Ayan, pabalik na tayo, guys. Nakuha ko na yung red, guys. Para dito. Woo! Ayan. Pabalik na tayo, guys. Woo! Ayan, guys, yung iba, yan, yan, papunta pa yan sa, ano, 12K na, makuha ninyong, ano nila, makabalik sa papuntang finish line. Kami, ayan, si Ma'am Julius. Pabalik na ako, guys, ayan. At yung, dyan, sa left side natin, ayan, papunta pa sila doon. Guys, malapit na tayo, guys. Ayan. Woo. Kasi pabalik na tayo, guys. Ayan. Kaya natin to, guys. Ayan. Malapit na tayo sa Ayala Mall. No, sorry. Ayala Business Park. Ayan. Doon kasi yung finish line, guys. So, kaya natin to, guys. Ayan. Dami pang tumakbo.
Guys, papunta na tayo sa Ayala Mall, guys. Ito na yan. Ayan, pabalik na tayo, guys. Malapit na tayo. Ayan. Ayan, pinupush ko lang yung self. I believe myself that I can reach the 12 kilometers, guys. Ayan. So, I have this. Yes. Oh my God, I'm almost finished na. Yes. Yan, guys. Nandito na tayo sa Ayala. Ayan. So, alam, malapit na ako sa finish line, guys. Ayan. I'm so very excited. I can reach the 12 kilometers, guys. Ayan. So, kukunin ko talaga yung medals ko. Hindi tayo tatanggap, guys, na hindi tayo makago sa finish line, guys. Ala! Ayan si Mama Janice! Woo! Yeah! Guys, malapit na kami! Yes! Woo! Si Sharon nandoon kumuha na kanyang food. Naglinya na siya, nagline na siya, no? Ayan. Ayan, guys. Malapit na tayo, guys. Ayan. So, nandito na tayo sa finish. Malapit na tayo sa finish line, guys. Ayan. Yan, malapit na tayo sa finish line, guys. Ang dami kaya tao, guys. There are a lot of people here. Wow, Sinulog Fun Run. Oh, actually si Duster kay ina po niya iyang pamilya. His family is also joined. Okay, Duster King and his family joined the run.
iyang wife and iyang kids. Oh my. Huwag dyan. Laban na. Laban lang. Laban na tayo deh. Duster family. Duster family. Eh, daghan naman sila, pamilya naman sila. The Duster family of Cebu. Happy Fiesta! Ano sige, so na na? Lechon na din. Simota, simota. Ay, ulit siya, ulit siya. Okay, so as we move on, mga nag-award sa itong human. So, sa taas talaga ng linya guys. Nga, pero people, online. Dua ka line, uy! Dua ka line, sa lagi ng linya. Uy, mga pikas mo, uy. Kuha tayo ng food guys. Wow!